Maraming aspeto ang nakakaapekto sa voters' preferences ng mga Pilipino. Ang tri-media, TV, radyo at dyaryo. At ngayon, ang social media na dito mabilis na lumalabas ang iba't ibang resulta ng isa pang influencer sa mga botante. Ito ang political survey. Sa pananaw ng mga kabalen dito sa Pampanga, ito'y nakahahatak ng public opinion. Opo, kasi kapag nakakita po ako ng survey na halos pare-pareho lang po yung nagiging resulta, parang napapaisip po ako na, lahat siguro sila, ito yung gustong iboto, ganito, ganyan. Kaya parang napapaisip din po ako na, gaya na rin ba ako? Mas naniniwala ako sa sarili kong pananaw para sa kung sino yung karapat-dapat na tumakbo bilang Pangulo. Hindi ako naniniwala sa mga survey kasi minsan lang naman yung mga fake news ba. Ngunit mulat din ang marami na ito'y estratehiya lamang ngayong kampanya. Strategy po nila kasi minsan ginagawa nila kasi para po may kahit yung mga tao na iboto siya. Ganyan po. Kunyari mataas. Oo, ganun mataas sabi, pero po sa paggawa ng mga gawain sa atin mga iba-ibang tao, hindi naman po nagagawa. Bakit, sir? Basta, wala. Ayon sa research fellow ng Social Weather Station o SWS at political analyst na si Professor Grace Grospe Hamon, ang political survey ay isang komplikadong data analytics na kailangang may formula. Kaya dapat alamin ang integridad ng mga nagsagawa ng survey at kung sino ang nagpa-survey. At ang kultura ng skepticism o hindi kaagad nagpapaniwala ay kailangang mas maingat ngayon sa mga botanteng Pilipino. Ang mga gumawa ng survey talagang hasa sa paggawa ng surveys kasi may mga panuntunan po yan sa isang scientific surveys. Kasi pati sample, ganyan, tinitingnan mo yan. Ilan out of many. Yun, so marami yung panuntunan dyan. Kaya ang importante dyan, yung skepticism. Yung huwag kayo basta-basta naniniwala. Aalamin nyo, sino ba ang nagpagawa? Kilala ba yan? Pag hindi nyo na masyadong kakilala, baka may ibang intention na yun. Ang resulta ng pagkuha ng pulso ng mamamayan ay isang political strategy sa paglabas nito sa publiko. May dalawang mukha ito kung sino ang lamado at dehado. Mulat naman umano ang taong bayan sa interes ng mga kandidato dito. Ang mga surveys ay ginagawa talaga ng karamihan ngayon. Ang isa sa mga intensyon, aside from pulsing the people's will, gamitin ito para ma-influence ang boto. Para naman kay Professor Ramon Casiple, Executive Director ng Institute for Political and Electoral Reform, bilang political analyst, ang totoong pulso ng botante ay totoong nakikita lamang sa mga huling panahon bago ang mismong araw ng eleksyon. Pero ngayon, wala pa yan. Bigyan kita ng example, Si Presidente Duterte, nag-number 1 yan, Abril. 2 linggo bago mag-eleksyon. Siya nanalo. Kasi kung sabi malapit sa eleksyon, yun ang sabi wala sabi na maganda yung pagkagawa, Ngayong panahon ito, nagdulukuhan lang tayo. Samantala, may kanya-kanyang opinyon naman ang mga tumatakbong mayor sa lungsod ng Mabalacat pagdating sa usapin ng survey. Para kay incumbent Mayor Crisostomo Garbo, kailangang maging credible ang mga survey. Kasi alam mo, napakadali pong gumawa ng survey. Kahit ako, pwede po akong gumawa ng survey. Ang po dyan, how credible is that survey? Ganun po yan. Hindi po sinasabi natin na angat siya o hindi. Kahit ako po, pwede naman akong gumawa ng survey. Sabihin ko, angat ako ng 500 points sa kanya. Pero, well, respect po yan. Basta po nilabas nila, sa kanila po yun. I do respect that. Ang mamamayag naman na si Deng Pangilinan na kandidato rin ng pagkaalkalde, may survey man umano siyang inilalabas, ngunit ito'y sinasarili na lamang niya. Ito'y upang hindi pagdudahan na propaganda lamang ito sa publiko. Meron ako sarili survey. Pero yun, hindi ko sinasabi kung ano yung tunay na resulta yun. Yan ay ginagamit ko sa
political machinery ko, sa political strategy ko. Yung mga survey na sinasabi niya, that's only political propaganda. Samantala, para kay dating Mayor Boking Morales, nirerespeto niya ang pagpapasurvey dahil may karapatan din daw anya ang mga ito para malaman ang pulso ng bayan sa magiging susunod na lider ng lokal na pamahalaan. Gaya na lamang umano ng isang pribadong survey na isinagawa ng isang korporasyon sa loob ng Clark. It's a private corporation yan. It's a private group. So, at silang nagpa-survey niyan. In fact, my nephew, no? Nephew, si Richard Morales. Siya ang presidente ng Singlong Corporation. Alright. And marami na mga Chinese. Chinese ang owner niyan. And my son, my nephew is the president of the Singlong Corporation. I was not even aware of it. Bigla-bigla, sinabi sa amin yung score. Paolo G. Santos, CLTV News.